Pwede kayo mag-order doon. Yun yung mga... Parang turo-turo. Oo, turo lang yan. Ano yung sarap eh? We're here at Rex Candingan sa SRP. Huwag na kayo sa likod lang ako kasi nag-video ako eh. Madaming kainan. Oh, ayos lang yan. Order lang kayo. Check nyo muna yung iba. Nakita ba yung like? Isa ka paklay. Yun no. Gusto mo ng paklay talaga. Nagigan. Sarap yan. Dapat istilawan na ito. Mais. Lagyan, malbakuha. Lamisa niya itong malbakuha. Magbakpagi gusto mo yan? Apa? Puro balat din. Oo, balat. Oo. Sabaw-sabaw pala Oo, dito. sabaw-sabaw. Kutsero. Kutsera lang. Okay. Kuya Pai. Mamaya, babalik pa ako eh. Ano na sir? Chopsay. Ito ka naman. Mamaya, babalik ako mamaya. Pero malaki. Oh, masaya si Pogi. Yung mga gusto ko. Sili naman. Kuya, kanyan kuya. Sanitary, okay? Sinug ba dito sa'yo? Kasi ganahan mo sinug. Sarap nito, Kuya Pai, oh. Sarap ba yan? Hindi pa nga natin natitikman. Excited ako. Kuya pa, mag-rice ka? Hindi ako nag-rice. Ay, Diyos ko. Order na. Dubai, ano, hindi na nga mapapa-drinks. Guys, yung Rex Candingan, wow. Recommended. Recommended, they pay. So try it out here, guys. Kuya, oh. Guys, we're trying out the paklay. It's internal organs. Internal organs ng kambing. Sunod. Unod din, okay. Halo. Masado naman kay Pogi. Sarap ang pagkain. Sarap.
baklay. Dry, mas Mahal dry. lang and Lambot ng meat. kaiba. Try nyo guys, baklay. Pogi trying out the